Samantala mga idol, mahigit at 24.7 million pesos naman ang ipinamahagi ng Philippine Crop Insurance Corporation Regional Office 1 bilang indemnity payments sa 2,511 na magsasakang benepisyaryo mula sa 32 bayan sa Pangasinan at mga karatig lungsod sa La Union, partikular sa bayan ng Rosario at Santo Tomas noong January 20. Ang kabuuang halagang at 24 million pesos, 774,104.57 pesos ay inilaan bilang kabayaran sa mga pinsalang natamo ng mga magsasaka sa palay, mais, high-value crops at livestock na dulot ng pagbaha sanhi ng mga nagdaang bagyo, gawin din ng mga pesteng sumiras sa pananim at sakit sa mga alagang hayop. Isinagawang pamamahagi sa tanggapan ng PCIC Regional Office 1 sa Urdaneta City sa pamamagitan ng isang maayos at naka-schedule na check releasing system. Layo din itong matiyak ang maayos, epesyente at malinaw na proseso ng pamamahagi kasabay ng maayos na crowd management at agarang pagtugon sa mga katanungan ng mga benepisyaryo hinggil sa kanilang insurance claims. Ayon kay PCIC Regional Office 1 Regional Manager Raul Servito, ang agarang pagpapalabas ng indemnity ay malaking tulong upang makabangon at makapagpatuloy sa pagsasaka ang mga magsasakang naapektuhan ng kalamidad. Binigyan din niya na ang mga programa ng PCIC ay nagsisilbing mahalagang proteksyon at sandigan ng mga magsasaka laban sa mga panganib sa agrikultura lalo na sa panahon ng sakuna. Sa pamamagitan ng patuloy na serbisyong ito, pinagtitibay ng PCIC ang pangako nitong suportahan ng sektor ng agrikultura at tiyaking hindi nag-iisa ang mga magsasaka sa pagharap sa mga hamon ng kanilang kabuhayan. IFM News. IFM News. IFM News.